So, welcome back mga kapamilya. Welcome back to our YouTube channel. So, katatapos lang namin mga kapamilya mag-massage doon sa massage center. So, nandito po kami ngayon sa SM Legazpi para po kumain. After, ang hirap pala magpa-massage tapos magugutom. So, ang dami namin na ihangyan na magsa nag-massage. Ayan mga kapamilya. So, dito po kami, order po kami doon sa Mixita. Sorry, it's DJ. Ayan, Mixita ng ng pizza. Masarap mga kapamilya. Murang-murang 155 lang mga kapamilya. So, keep on watching. I've been stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's. Be? Oo, uto na, Bi. Kuhaon mo ng uto, no. Nagkalaging-kaging na si ate. Kuhaon mo na, dali na tabi dyan. Uto, nagkalaging-kaging. Ayan na po si madam ko. Kaon niya na po ang kanyang order. Ay, bako pa mong panigat, Teret. Ang kalong ko ikaw. Tawag sa bayan. Ito na, naarog sa ato. More on chika, te. Yan si Mi. Ma'am, nakikita. So, ayan, mga ka-family. Ayan, with my family. Ayan. Picture kita, ate. Dahil ka naman picture. Mga Barbie na kita. Tingnan kita dyan. Magayon talaga. May filter ni Teret na video. May filter. Oh, si Ma'am. Si Madam Jessa. Ayan na po si Madam. Ayan. Magkano po mamang order mo dyan? Pak. Oh, murang-mura lang po iyan. Two hours later. Yes, mga kapamilya, ito na po yung aming order. From Singapore po ito. Ayan, Singapore. Ito na po mga kapamilya. From Singapore po ito. Nasa Hong Kong kita nga Nasa na. Singapore naman. Galing kita ng Hong Kong nga din. Yes, pak. Ito na kaya tama. Yes, mga kapatid, thank you so much. Thank you for watching. Don't forget to subscribe our YouTube channel.